Speaker Boji D, Congressman Sandro Marcos versus Bam Aquino on anti-political dynasty proposals. So Dad, may mga iba't ibang proposal ang binibigay ni Speaker Boji D and Congressman Sandro Marcos versus Senator Bam Aquino. Now first, let's talk about yung proposal ni Speaker Boji D and Congressman Sandro Marcos. Ang proposal nila, pwede pala tumakbo sa iba't ibang posisyon basta hindi magkakasama sa isang gobyerno. Meaning, pwede magkaroon ng mayor at basta wag lang kung councilor or ibang mga posisyon na sa ilalim ng same municipal government. So halimbawa, mayor dito sa bayan na to, so pwede yung mayor dun sa kabilang bayan or councilor sa ibang bayan. Basta wag lang daw magkakasama sa isang gobyerno. Ganun din sa provincial government, ganun din daw sa congressional district. Dapat iba-ibang distrito ang tinatakbo para iba-iba. Pwede yun. So sa kanila, ang tinatawag ng mga political analysts dito, fat dynasty. Marami sila sa iba't ibang posisyon pero hindi sila tawag dito line of succession, kumbaga fat dynasty, lahat sila pwede maupo basta wag lang sila magkakasama sa isang gobyerno. So halimbawa kung nasa municipal, city hall or provincial government, isa lang ang pwedeng pamilya na tumakbo doon or isang tao lang at bawal hanggang 4th degree na tumakbo doon sa lugar na yun, probinsya, distrito o bayan. At sa national, ganun din ang gusto nila. So, paisa-isa lang. Pero ang succession, hindi naman nila sinabing hindi pwede. So, pwedeng halimbawa yung mayor, ipasa niya sa anak niya o sa kapatid niya o sa kamag-anak niya within the 4th degree. Basta hindi sila sabay tumakbo dun sa isang gobyerno or municipal government, provincial government, or distrito. So, pwedeng magpasahan. So, succession dynasty, allowed. So basically, yung anti-political dynasty nila is actually legalizing fat dynasties and succession dynasty. Ayaw lang nila ng parang magkakasakasama sa isang lugar. So para wag gawing parang siguro family business ang isang lugar. So yun yung pine-prevent niya. So parang para sa akin anti-family business ang anti-family business of a political jurisdiction ang parang more or less na nakikita kong proposal nung kila Congressman Speaker Boji D and Congressman Sandro Marcos. Ngayon naman si Senator Bam Aquino, yung kanyang proposal is pangkalahatan. Bawal up to the 3rd degree, so hanggang tito ng politiko, bawal tumakbo sa lahat ng posisyon. So basically sa kanya blanket. So basta hanggang 3rd degree bawal. Pero ang kapareho niya sa proposal nila Congressman Sandro Marcos and Speaker Boji D is pwede sa kanya yung line of succession, pwede magpasahan. Kasi sinasabi niya, new mandate naman dito. Kasi ang tao din naman ang bumoboto. Ngayon naman, Dad, what do you see wrong? What do you see right? What do you think should be changed? Or how can this anti-political dynasty proposal really be improved? Well, kasi number one, hindi talaga maipapasa yan kasi nga considering na almost 60% ng mga nakaupo sa Kongreso ngayon, talaga mga dynasty na sila, no? So, yun ang una doon. Pangalawa, hindi rin sa talaga patas, no? Kasi bakit kamo hindi patas? Kunyari, sa isang pamilya, halimbawa lang, no? Kunyari, sila isang mayor sa isang syudad, sa isang lungsod o sa isang munisipyo, paano yung mga pinsan niya na, let's say, meron ding capacity o may abilidad din na pwedeng tumakbo sa posisyon na yon o sa ibang posisyon doon sa kanyang city o sa munisipyo. And capable naman sila at qualified sila at hindi nga sila magkasama dahil kahit na magkakamag-anak, magkakapatid, nagtatalo-talo nga. Pwede mag-opposition yung isa. Correct. So, paano mo masasabi na sino ang merong karapatan sa pamilya na tumakbo? Kung nauna siya na ba yun? Kung siya yung masama, siya yung may pagkukulang, o siya yung pinalad lamang pero hindi naman siya talaga qualified. Ibig bang sabihin yung ibang kamag-anak niya na qualified, hindi na pwedeng tumakbo sa posisyon na yon. So, yun ang medyo mali dito sa ganitong klaseng pananaw. No? Kasi nga, sa mga ganitong klaseng patakaran, kung isusulong mo sa Kongreso yan, talagang hindi papasa yan, hindi lulusot yan. No? Oo, kasi nakikita ko dito magkakaroon ng nightmare sa implementation. Sino ang papayagan tumakbo kung sabay-sabay sila nag-file ng COC, hindi ba, Dad? Correct. In fact, baka nga ini-encourage mo ba yan, magpatayin yung pamilya just for the sake kung sino dapat maupo. No? So, ngayon, hindi rin maganda yung, kumbaga, consequence niya. No? Kasi nga, amongst their family members, mag-aaway yan, magkapatayan yan. Kasi nga, alam mo naman, minsan ng tao, pagka
power hungry, talagang gagawin nila lahat na magagawa nila para sila yung makaupo, no? So hindi siya talaga effective na methodology para sa atin, no? So yun ang weakness no. Ganun din naman kahit na sinasabi ni Senator Bam Aquino na pwedeng succession, so pwedeng ipasa sa anak niya, pero paano naman kung yung anak niya hindi as capable no sa pamangkin niya o sa pinsan niya Oo. o sa let's say pamangkin ng asawa niya. Oo. So paano yun? So yung anak lang ang pwede tumakbo, So, pero yung qualified na pinsan bawal kasi Kaya nga. maglalaban sila. Correct. So yun ang weakness ng mga proposal na to sa nakikita natin. Tsaka yung katulad sinabi natin, talagang mahirapang ipasa to kasi talagang patutulugin lang ito, patatagalin lang hanggang makalimutan ng tao. Oo. And in the second place, kasi let's be frank also, dapat himayin natin kung ano yung pulso ng lipunan ng mga mamayan. No? Kung titingnan mo, the ordinary citizens, they don't really care. No? Yun nga eh. Kasi kita mo kung bakit ko sinabing they don't really care, hindi talaga sila, wala sila talagang pakialam dyan kasi kahit na sa isang lungsod, binoboto nila magkakamag-anak. Ibig sabihin, they don't really care about Oo. dynasty. Oo. What they care about is kung ano yung pakinabang nila. Exactly. Ano yung naitutulong ng mga taong ito, ng mga politikong ito sa kanila. Exactly. So yun ang punto dito. Kaya nga kung susuriin mo, kaya kahit natitingnan mo yung mga iba't ibang social media dito, talagang hindi masyado pinapakinggan ng mga mamamayan natin itong issue na to. Sa mga may pinag-aralan lang na nagiging concern sila about political dynasty because it seems na mayroong concentration of wealth. Oo. But at the end of the day, katulad sinasabi natin, ang mga mamamayan naman ang pumipili, ang mga bumoboto. Yes, oo. Di ba? Kahit na anong gawin mong dynasty bill dyan, na hindi naman talaga angkop sa pangangailangan ng ating lipunan, hindi rin siya talaga papasa. Oo. O kung hindi man, mawa-water down. No? Kumbaga, malulusaw yung kanyang effectivity kasi nga, palulusawin nila yan para hindi sila tamaan. So sa akin, hindi yan yung tamang sistema o methodology na nakikita ko. Oo. Ang nakikita ko rito, dapat kopyahin na lang natin yung US version, yung American version ng Exactly. political system. Oo. No? Ibig sabihin, meron dalawang partido lamang, yung Republican sa Democrat. No? Nung panahon, Yes. meron din tayo niyan, nationalista sa Liberal Party. Tapos yung mga partidong yun lang ang talagang popondohan at susuportahan ng gobyerno. Tama. Tapos yung mga partidong yun, sila yung mga i-screen ng mga kakandidato sa bawat lugar. So hindi porke magkamag-anak kayo, kayo na yung preference kasi meron na kayong kanya-kanyang national committee Yun. na mayroong proseso na may meritocracy. Oo. Hindi ka basta pwedeng tumakbo nang hindi ka sinasala, hindi ka ni-screen, hindi kung sino-sino na lang pwedeng tumakbo kahit na sinong Poncio Pilato pwedeng tumakbo. Kahit Exactly. nakikita natin napakaraming mga kandidato na minsan nuisance candidate na nga sabi nila, di ba? So ito talaga, dalawang partido lang ang maglalaban na susuportahan, popondohan ng gobyerno. Kung gusto mo tumakbo as independent, pwede ka pero malabo yung chance mo kasi nga talagang wala kang pondo, mangangalap ka na sarili mo pondo at saka wala kang grassroots machinery. Oo. Kasi yung grassroots machinery, yun ang dinedevelop ng mga partido sa Amerika. Oo. Ultimo sa pinakamaliit na barangay, meron silang grassroots machinery na pondado, funded ng gobyerno. Oo. So kung nandun ka sa partidong yon, hindi ka nagagastos, hindi ka na rin matutuksong gumawa ng mga katiwalian. Kasi ang issue naman dito, sa totoo lang, hindi naman yung political dynasty ang issue. Ang problema dito yung pandarambong, yung katiwalian. Bad political dynasties. Bad political dynasties. O Oo. hindi naman siguro huwag na sa bad political dynasties. Sabihin na lang natin na bad politicians who bad are in power. politicians, No? oo. Kasi kahit naman sabihin mo sa isang pamilya na may masamang isang politiko, hindi naman yung ibang politiko doon masama rin katulad niya. In fact, baka nga sila pa yung magiging checkmate ng kabila, di ba? That's why what we're saying is, in spite of the fact na napakaganda ng hangarin ng ating mga senador at mga kongresista na nagsusulo ng mga ganitong pamamaraan, ang masasabi natin hindi siya practical, hindi siya logical, at hindi siya applicable sa ating Exactly, bayan. Kasi oo. nga kokontrahin, patatagalin, patutulugin lamang. Sa akin, ang pinaka-best system na maaring tanggapin ng lahat para na sa ganun, alam din nila na hindi na sila maghahanap ng pera kasi funded na ng gobyerno ang kanilang tatakbuhin, ang kanilang pangangandidato. Yun na nga, two-party Two-party system. Tsaka hindi system. pwede maglipat-lipat. Hindi Oo. porke siyempre presidente, lilipat ka, bawal yun sa Amerika. Merong proseso yun na napakatagal at napakahaba Oo. bago ka lumipat sa kabilang partido. Tsaka dapat pondohan ng gobyerno yung two parties lang na yun. Correct. Yung dalawang partido lang ang pinopondohan. Saka bawal yung political turncoatism na tinatawag natin, yung parang butterfly, political butterfly, di ba? Oo. So may proseso yan kung talaga gusto mong lumipat, hindi ka agad-agad. Oo. So yun ang una doon. So pangalawa, dahil nga meron ng two political party system,
Hindi porke sa isang lugar, kayong pamilya lang ang magdidikta kung sino pwedeng tumakbo. Hindi na. Oo. Yung political party nyo na magdidikta. So kung may mga miyembro ng political party doon sa lugar mo na gusto rin tumakbo, dadaan kayo sa proseso. Parang si Donald Trump, katulad na banggit natin, no? Nung gusto niya tumakbo ng presidente, under the Republican Party, talagang he went through the process. No? Oo, yung selection. Selection. Ang daming, umiikot din siya sa mga states within the party system. Nagdidebate sila. Sila yung mga interesadong tumakbong pagka-presidente Oo. doon sa political party nila, at from there namimili sila. Nasasala. Hindi yung kahit na sino pwedeng tumakbo, kahit na hindi marunong magbasa ng mga batas o nakakaintindi ng batas, pwedeng tumakbo. Hindi, talagang masasala kayo kasi nga pagalingan, meritocracy ang basis nila. Yes, no? Yung pera, nakakatulong din yon, pero basically meritocracy. Pangalawa, yun, hindi mo na iisipin yung gagastusin mo kasi nga funded na ng gobyerno. Hindi ka na mag-iisip ngayon kung kaninong drug lord ka lalapit, kung kaninong wetong lord ka lalapit para makahingi ng pondo. Pagkatapos, pag nanalo ka, mapupwersa kang gumawa ng korupsyon kasi nga, pagtatakpan mo sila, proprotektahan mo at babawiin mo rin yung mga nagastos mo. So this is what we are trying to avoid. So ang issue dito, tingin ko, hindi naman talaga yung political dynasty. Kasi nga, ang tanong dito, kung ayaw ng mga mamamayan niya, bakit sila binoboto? Yun Bakit nga sila eh. hinahalal? Oo. Di ba? So parang sinasabi mo na mangmang yung ating mga kababayan. So sa akin, hindi naman siguro sa mangmang ang ating mga kababayan. Sometimes, una, kulang lang sila talaga sa choices o options. O pangalawa, hindi lang nila talaga nalalaman yung totoong impormasyon. Exactly. Dahil sa dami ng mga paninira ng bawat isa, hindi na nila alam kung sino nagsasabi ng totoo, kaya nalilito sila. Pero at the end of the day, kalon sinabi natin, ang political dynasty kasi, hindi talaga magagamot niyan kung walang strong political system. Ibig sabihin, hindi mo magagamot niya sa mga batas na alam mong hindi tatalab. Hindi ba? Parang ganito yan. Kung may sakit ka, halimbawa, masakit yung tiyan mo, ang binigay naman sa'yo, let's say, paracetamol. Eh, paracetamol, para sakit ng ulo yun, hindi para sakit ng tiyan. So, mali yung gamot na binibigay. Yun ang aking masasabi dito. At saka nakita ko sa Constitution, although sinasabi ng Constitution, they are trying to prevent political dynasties as prescribed by law, which ito nga yung mga law na pinopropose, pero itong mga law na to parang pinopropose nila legitimizing dynasties, no? Pero again, meron ding contradiction sa Constitution kasi meron isang provision sa Constitution na equality to public service, equal access to public service. So paano magkakaroon ng equal access kung pagbabawalan mo naman ang mga ibang mga tao dahil meron ka ng kamag-anak, so wala ka ng equal access, so it contradicts itself, doesn't it? Correct. Kunyari, for example, meron kang uncle na naging halimbawa congressman o mayor, pero ikaw mas capable o mas magandang hangarin mo kaysa sa kanya. Di ibig sabihin hindi ka na pwedeng tumakbo dahil siya lang ang pwede magpasa ng kanyang kapangyarihan. Exactly. Samantalang mas capable ka at mas magandang hangarin mo. So who are we to prevent people from making their choices, 'di ba? So sa akin, it's not preventing people from making their choices because they have to have the freedom to choose whom they want. Exactly. The only point here is just to have the institution that will screen the candidates, yung merong mga institutional system na yun ang sasala sa mga kakandidato. Para sa ganun masala sila, pagalingan sila doon sa kunyari Republican Party, halimbawa, may Republican Party sa halimbawa, Makati, tapos may gusto tumakbong mayor. O ilan silang magkakamag-anak doon na gusto tumakbong mayor, halimbawa, pero may mga outsider din na gusto tumakbong mayor. Magkakaroon sila ng proseso ngayon. Debate, tapos screening, kung sinong capable at qualified. Tapos doon sila mamimili, doon sa mga miyembro nila, doon sa lugar na yun, kung sino yung susuportahan nila na tumakbong mayor. Di nasala na yun. Yes. Coming to the two-party system, di ba may danger din na halimbawa makontrol ng isang pamilya yung isang partido, or ano yung way na hindi nakokontrol ng isang pamilya yung say Republican Party or Democrat Party sa US? Well, kasi nga sa sobrang laki, mas mahirap kontrolin, di ba? May kasabihan nga, di ba? Pag mas maliit yung lugar o mas konti yung numero ng tao, mas madaling kontrolin, hindi ba? Pero kung mas malaki, mas mahirap kasi marami ng mga sigang pamilya diyan. For example, balikan natin Pilipinas. Halimbawa, may Nacionalista at Liberal Party. Halimbawa, yung dalawang partido yun ang susuportahan. Pero dapat may prinsipyo yun, may paninindigan. Ano ba pinaninindigan ng isang partido? So, yung prinsipyo, yun ang nag-uugnay sa kanilang lahat. Hindi yung kung sino lang yung nakaupo, doon kami pupunta kasi doon kami makikinabang. Hindi, walang prinsipyo kasi yung ating political system eh. So we have to establish a party principle, no? So kung ito yung paniniwala mo, dito kakakampi. So ngayon, balikan natin sinasabi mo, paano yung proseso na yun hindi kaya makontrol ng isang pamilya? Napakahirap kasi, for example, sa Pilipinas, halimbawa, meron tayong 1,700 na cities and municipalities, approximately, no? 1,700, 1,800. So sa bawat isa na yan, may mga malalaking puwersa dyan. Eh, sa napakarami niyan,
hindi mo madodominate yan kasi bawat isa sa kanila mag-uuntugan eh. Di ba? So Magbabrasuhan sa yan. bawat city, all the cities will decide who will run for that city. Ganun ba yun? Hindi, yung mga members nila doon sa city na yon, di ba? Ah, Tapos may national committee sila I see. na kinakailangan pa-aprubahan pa sa national committee yun. So may sala na, nasasala na, screen ang tawag natin doon, di ba? Paano hindi makokontrol yung mga committee members? Sino nag-decide or makaka-decide na hindi isang pamilya lang mag-control nun? Well, kasi nga, dahil may national committee sila, di siyempre maraming magme-membro diyan, maraming members na, hindi mo na makokontrol kung sino yung mga members, di ba? Kasi may mga gusto sumali doon sa lugar na yun, kahit nakakilala mo, hindi mo kilala, kamag-anak o hindi. Ah. Pag naging membro sila ng partido na yon, di siyempre sila ngayon ang magsasala, sila. Pero under subject pa rin sa National Committee decision. Meron National Committee yan. Magkakaroon sila ng paligsahan, debate, etc. Tapos saka didesisyonan. So, tapos saka idadaan sa tamang selection process. So, yan naman mga institutional system na yan na pwedeng gawin. Pero at least, hindi naman natin sinasabing perfect yung sistema. Di ba? Kaya lang, mas mahirap laruin. Mas mahirap galawin. Exactly, Diba? oh. So, hindi katulad kung kayo lang nagdidesisyon, kaya Oo. yung desisyonan. Kasi kunyari, for example, tatakbo ka halimbawa sa Quezon City, tapos pamilya nyo may control nun, ang hirap na makapasok ng iba kasi kayo lang yung nagdidesisyon. Exactly. Pero ngayon, kung member ka ng isang political party na national political party na dalawa lamang, merong mga committee yan na sila yung magdidesisyon, hindi lang nasa iyo. Hindi lang, kunyari, ikaw yung ama, tapos dun sa city na yon, ikaw ang mayor, tapos lahat nakokontrol mo. Pero ngayon, hindi na totally control kasi meron ng national party na selection committee na may proseso na dadaanan kayo. Tapos may government intervention ba na minomonitor kung totoong partido sila, like yung Republican and Democrat sa US, minomonitor ba kung sino yung mga committee members doon? Well, definitely, no, meron silang tinatawag na parang screening process, meron silang tinatawag na technical evaluation process, no. Meron ding monitoring ang gobyerno kasi sila nagpopondo ng dapat, mga kasi kandidato. funded eh, oh. Yeah, so may funding siya. So namo-monitor din 'yon, no. So kumbaga binabantayan din nila. Kaya nga napakahirap even in the US, balikan natin Amerika, 'di ba? Wala talagang isang pamilya na masasabi nating nakapaggawa ng dynasty, no. Yun nga, eh. Meron pa ilan-ilan. For example, si John F. Kennedy nung panahon, no, yung kapatid niya, si Robert Kennedy, ginawa niya cabinet secretary, 'di ba? So 'yun, isa sa mga unique cases 'yun. Pero wala ka na halos nakitang continuity noon after that, 'di ba? Ganon din kay George Bush, yung anak niya naging presidente, pero after that wala na rin continuity, 'di ba? Kasi nga merong proseso, 'di ba? Kahit na si Donald Trump, 'di ba? For example, nung tumakbo siya sa Republican Party, kalaban din niya yung ibang mga malalakas na party, mga pangalan doon. Pero dahil nagkaroon ng selection process, siya yung napili, 'di ba? Oo. So, ganun kasi hindi mo mas mahirap. Pwede mo pa rin imanipula kung gusto mo, pero mas mahihirapan. Mas yung proseso mas mahirap. Ay, katulad sa Pilipinas, halimbawa, kung sabihin natin, may mga naghahari-harian sa, let's say, sa Ilocos, sa Kalinga, Apayao, sa La Union. So, lahat yan, siyempre, kasama sila sa isang partido. So, sino pakikinggan sa kanila? So, that's why magkakaroon yan ngayon ng botohan, ng screening. So, masasala. Again, hindi natin may iwasan na pwede magkaroon ng dominant family, pero even that, mas mahihirapan kasi nga marami ibang pamilya din doon na talagang mag-uuntugan, no? Magbabalyahan, ano? Para sa ganun, magkaroon sila ng karapatan sa partidong yon. Okay, kaya nga napakaganda kung may edukasyon ng Pilipinos. Kasi pag edukado ang Pilipino, mas maintindihan nila kung ano talaga yung sistema na tama para sa kanila. Kasi ngayon, syempre, hindi na maintindihan ano ba tong political dynasty. In fact, binoboto nga ang political dynasty because of the lack of education. People don't understand kung ano nangyayari sa ating bayan. Kaya kapag naayos ang edukasyon, mas maintindihan ng taong bayan. Kasi sa akin, edukasyon ang isa sa mga pinakasolusyon na talaga maayos talaga itong mga pagpipilian na politiko. Kung dynasty man sila o hindi, ang pagpipilian kung sino yung qualified, sino yung mas maayos. Kung magkamag-anak man sila, malalaman nyo kasi kung edukado kayo, alam nyo kung sino yung tama at sino yung mali. Hindi kung dapat gawa ng mga anti-political dynasty bill. Dapat ayusin ang edukasyon ng taong bayan, voters education and the base education para magkaroon ng cognitive and critical thinking. Kaya yan ang ating layunin dito sa Ilocano Defenders Party List. Ayusin ang edukasyon, aayos ang bayan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Ang lagi naming itinutulak at lagi naming pinapaalam sa ating mga kababayan, ang hangarin namin na maitaas ang kaalaman at karunungan ng bawat mamamayan para sa gano'n mas lalo nilang maunawaan kung ano yung totoo at hindi, ano yung tama at mali, para sa gano'n mas magiging magandang kinabukasan ng ating sambayanan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.